Hello guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video, nandito po tayo sa Bolinao. Ayan, bumalik po tayo sa Bolinao ngayon. So, andito po tayo sa lighthouse po ng Bolinao. Makikita nyo po yan siya dyan. Ayun. So, pupunta po tayo doon. Tara, samahan nyo kami para maglibot dito sa Bolinao. So, ito guys, may mga pilihan ng mga souvenirs. Ayan. Bilihan ng souvenirs kung makapunta po kayo dito. Ayan, dito lang po yan sa gilid po ng ano. At ayun po yung lighthouse po ng Bolinao. Ayan. Shout out yung mga kasama po namin nag-rides ngayon. Ayan, mga tito sa mga pinsan. So, nandito na yung ano. Mamaya pupunta tayo sa Patar. So, ngayon muna is punta muna tayo sa Lighthouse Bolinao. Kaya pa tayo. Na? Aradjay nalabasan tayo. Gibungad lang di Bolinao kung ano yan. Ay, di Patar. Di welcome to Patar. Di mo lang. Ijay, magpakasya tayo. Ijay, tababa. Interest tayo, 100. So ayan nga guys, akyat po tayo sa taas. So may entrance po siyang 40 pesos per view. Sa isang tao siguro. Kaya tara na. Ano akyat na? Magas ito ba? Mayat mo tijay nga to eh. So ayan nga guys, may 40 pesos po siya entrance for environmental fee. Saka yung entrance po dito, saka yung magagamit na po yun doon sa Patar Beach, saka dito po sa Bolinao Lighthouse. Ayan po yung Patar. Then po magbabayad. So ayan nga guys, tara na sa taas. So siyam kami, bali may discount na kaming 4 na tao. 5 person na lang yung binayaran namin, tigko 40. So not bad para na kami, makaakyat sa lighthouse ng Bolinao. So ayan nga guys. Tara na. So ayan na siya guys, yan. Ayan siya. Yung Bolinao Lighthouse. Ayan po yung pupuntahan natin. Maganda siya guys. Dito, makikita nyo yung Patar Beach, yung beach ng Bolinao sa taas. So, pangalawang beses ko na napuntahan to. Medyo mataas kasi siya, pa-slide. So ayan na guys. Welcome to Bolinao Lighthouse po. Natin yung so dito natin makikita yung ano sa beach. Ito yan. Pero pinati yata makakya. Paano natin? Ayan siya guys. So dito naman yung mga view, yung view ng ano ng beach sa Bolinao. At dito siya. Ating Bolinao. Sakit mata. Ayan yung
uli. Kaso sarado. Try natin lumapit kaso sarado naman yung pintuan. So nakapadlock. May lumang bahay dito. Sa gilid. Yan siya guys. Dito siya mataas na mataas na lugar dito sa Bolinao yung lighthouse natin. Ito yung taas. So, nandito na tayo sa Bolinao Falls. Dito na tayo pumunta kasi dumiretso kami sa Patar Beach. Ayun, saglit lang. So, ngayon, pumunta kami dito sa Bolinao Falls. So, first time ko din pumunta dito. So, gusto ko rin pumunta. Ayun, dito yung pasukan ng falls. Ng banda. So, may 20 pesos na entrance fee. Then, sa mga sasakyan 10 pesos. Magkano po lahat yun? So ayan nga guys, ayan, punta po tayo dun sa baba. So may falls, tingnan natin, silipin natin. Ay, nakakapagod mag-rides. Sakit sa paa. Ay ko. Ayun. Okay naman pala, malinaw naman pala din. Kasi umulan kahapon kagabi. Na siguro medyo blurred yung tubig. Pero okay naman siya. Ayun, ang falls. Ayan, guys, yung falls natin sa baba. Siguro makikita pa. Ayan, may tindahan dyan.
Ayan.